sarap-sarap. Ay, sige, sige. Thank you. Wow. Hey everyone! Welcome back to another vlog. Today we are on our way to Denison sa Iowa. Actually, malapit na kami. 22 minutes na lang. Our travel was more than 2 hours. It's like 2 hours and 30 minutes. Pero while I was here, di ba ako nag-vlog. Nag-edit pa ako. I still have a lot of vlogs to edit. Kaya, I'm taking my time na mag-edit na habang tulog kanina si Mishi. Pero ngayon, gising na siya at nahihilo na rin ako. Kasi iba yung daan namin, hindi yung straight. Medyo maano siya, parang siyang medyo papuntang Baguio. Parang may part na parang Marcos Highway. Supposed to be, tomorrow pa kami pupunta ng Iowa. Kaso nga lang, nung nag-text ako kila Jovan kung available ba sila for tomorrow kasi nasa kanila yung ibang gamit namin. Kaya kami pupunta is to get our stuff. Some of our stuff that we left sa apartment nila. Sabi nila, available naman, pero if you want, 4th month birthday ni Joraya ngayon, yung baby nila. And magluluto daw sila doon kila Junar, tsaka kila GC. So, punta kami doon. And mag-overnight kami kila sis GC kasi alam naman na pupunta kami ngayon. Tapos, uuwi din kami agad. But actually, kaya naman namin. Kaso nga lang, late na kami pumunta kasi may mga tinapos pa si Mac na mga ano niya, kailangan niya gawin for work, like parang mga trainings, parang ganun. Our ETA is 5:40 PM. So yun, makakasama lang namin sila ng saglit lang sila Jovan kasi alis din daw sila kasi nga may klase si Amelia. Mag-overnight kami kila sis GC and then tomorrow na kami magbibiyahe papuntang Sioux Falls and we will do a lot of stuff tomorrow as well for mga errands namin, like di pa kami nakapag-grocery, di pa kami kailangan pa namin bumili ng extra uniforms ni Mac. Tapos, ano pa yung mga gagawin natin bukas? Pupunta pa kaming Goodwill, ano yung mga donation. Yung madam po natin, medyo nabubore na siya kasi medyo mahaba na yung biyahe. After an hour kanina, parang 1 hour and 15 minutes, nag-stop kami for food. Yun, tinanggal ko siya sa car seat niya, tapos halos ayaw na niyang bumalik. Naka side lying na siya sa car seat niya, ayaw na niyang ma-lock ulit sa car seat niya. Anyway, she's here. Kung ano-ano na yung mga nilalaro niya, kasi yung mga laruan niya na binibigay ko, tinatapon niya dun sa gilid, hindi ko na maabot. So ngayon, ang laruan niya is ang aking susi at yung raincoat namin na para dito sa sasakyan. See? Not in the mood. Nakita na naman. Akala ko ba wala ka na sa mood, anak? Gusto mo yan? Yung kiss ni mami? Ha? Gusto mo ng kiss? Ha? Huwag lang tutusok to sa eyes mo, ha? Tapos ito, yung raincoat namin, mga poncho na nandito sa sasakyan para just in case na umulan sa mga pinupuntahan namin, meron kami nito. Na-discover na niya na tumutunog pala pag ginaganon niya. Sarap-sarap. Chicken Tommy. Ay, sige, sige. Thank you. Wow. Sarap-sarap. Paano hindi na papasok yung next target ko? Ay, ay, ay. Hindi naman daw papasok, titigil na yan. Oh, di pwede yun. Ay, Di pwede. Hindi pa eh, hindi ka pa nagpapatranslate eh. Pag nagpatranslate ka na... Andito kami sa labas ng dating apartment namin. Nice, nostalgic. Ito na siguro yung last time na mag-visit kami dito. Bisitahin namin sila Jovan. Bing, bing, bing. Bishi, bing, bing.
bar stool natin. O-order nga po kami, sir. Anong order mo daw, Mishi Beng Beng? Mishi Beng Beng, what's your order? Mishi Beng Beng, what's your order? Sashimi po. Ito na sashimi. Hindi naman makita kasi naman meron yung pinang-wipe niyang paper towel. Wow. Sarap. Sashimi tayo. Wow. Ito yung taga-order. Pa-order. Pa-order? Coffee? Coffee po sa inyo, ma'am? Hey! Yay! Kakain na tayo sashimi and adobo! Yum, yum, yum! Tara, Mishi! Get that toy over there. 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 There, anak. Get your toy. Come on. Go. Nay. Go. Get your toy over there. Get your toy. Don't just smile at mommy. Get your toy. Come on. Mishi Beng Beng, I'm gonna get your binky. Ah! Okay, try natin yung sandals mo kung kasya pa sa'yo. Kasi patapos na yung summer, di mo pa masyadong nagamit to. Uy, wow! Huwag mong tatanggalin, anak. Kasya na. Good job. Oh my gosh, you don't know how to walk with those? Uy, mag-headband ikaw kasi kalbo ikaw. Headband ng Mishi Beng Beng. Ito na lang headband mo, yung maliit lang. Kasi ayaw ni daddy yung malalaking headband mo. Hey! Good job! Good job! Hey guys, so continue lang natin tong vlog na to. Ngayon ay paalis kami. We're gonna go to Target, to U-Haul, to Goodwill. Goodwill muna kasi may yung mga kalat namin doon. Ito-donate ko na yung mga isang set ng comforter, bedsheet, ganun. Yung isang set niya. Nakalagay pa sa original na packaging niya. So, hindi naman na namin siya gagamitin. Let's go! Prepare natin yung bag mo. Ginangata mo na naman yung ulo ni Giraffe. Ha? May tunog-tunog pa. Daddy, hinunguya na naman niya yung giraffe niya. Ayaw mo yung binili namin na toy mo, na teeter mo. Si Giraffe lang talaga. Ayaw mong mapalitan si Giraffe. Ha? Giraffe lang ang gusto. Oo nga. Going to Target ang madam namin na nakatulog. Kasi kung bibili ako ng 6 to 9, ay, hindi nakakasya. Eh, syempre hanggang April pa ang lamig na panahon. You know what I mean? Naghanap ako ng pang 9 to 12 months. Sana. 12 months. Oh, pagod ka na, eh. Pang layer niya. Wala mo ba yung pang layer? Tatlo lang to, hindi apat. Hindi apat ito. Ay, ito yun. Ito talaga to, ang partner niya. No, Daddy? Mamaya. Ito na lang. Oh, mommy is here! Mommy is here! Umiyak na. Ayan na. Ayan na. Mommy is here. Ano? Sakot, i-iri ko sa likos. Nag-nervous siya. Yan na ba? Ano ito? 69.99. Ano ito dati? Ganitong price, no? Parehas gamot to. Anong parehas? Pero 70 watt lang yun. Kaya mo, hindi naman doon. Isa lang muna. Yan. Try natin. Haba.
Gusto mo nakikita yung sarili mo dyan? Ha? Aba? Aba? Tinataas niya yung kamay ko, Daddy. Tinataas niya yung kamay ko. Ha? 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 Ba? Ya. Ha? Na? Nag-ano agad nag-subside agad sa takrolimos niya, Daddy. Piksang ko guys. Hoy! Hala! Bakit? Nakita mo yung mukha niya? May kalukuhan ginagawa to. Pipipip! Pipipip! Wala na naman kasi di na naman niya nakikita. Namatay na yung screen. Pipipip! Ayan! Kain kami ng ramen. Beef and chicken. Tapos may milk tea. I think this is mine. Ay, parehas tayo, no? Sana in-order ko yung taro. Let's eat! Let's eat, Michi Peng Peng! Masarap talaga ng miso. Parang ramen nga yung noodles. Kasi mas masarap dahil kung dito mo kakainin. Kasi kung iuwi natin ito, mawawala na naman yung sabaw niya. Next time yung order natin. Poke bowl. Ako pa na-try. Di ba kasi nung buntis ako gusto ko yun, kaso bawal kasi yung may fresh fish. We are home, guys. Pero hindi pa po kami aakyat. Dahil ang daddy ay craving for chocolate. Halami! Mag-walking daw kami. Papuntang DQ. Busog na ako. Siya ang kakain. Walang kapusugan tong mag-ama! Oh my gosh! Hawakan mo yung bote mo kasi ang arte-arte mo, anak. Grabe. Sobra. Nawala yung lagayan mo ng bote. Nahulog doon sa parking lot. Walang tiwala. Walang tiwala si craving ko. Grabe naman kapit yan. Hindi ka naman ibabangga. Busog ako. Parang masusuka na ako sa kabusugan ko. Oh my gosh. Kung alam ko lang mag-ice cream tayo, di sana hindi na ako nag-milk tea. May drum and lyre sila. Para manood tayo. Saan? Doon. Drum and lyre. Tagbuya? Kita. Nani? May bako na tayo. Grabe naman yung kapit na anak. 74. 74 naman. Ang temperature. Bing. Parang sigurado ka niyan sa dede mo, ah. Ang dede mo lang ako, hindi ko kukunin. Very protective yung dede niya. Kala mo naman kukunin. Si giraffe, oh. Kahit natin, kaskas na si Onion ring with blizzard para kay daddy. Onion ring for me. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed.